Hindi ka bron. Madala ko gumar. Mainit, oy. Ito na yung nakuha namin. Wala naman, diga. Ron! Maliliit lang siya, oh. Madala ko lang gud na son. Oo. Sa ni Mami noon, ang lalaki ng kuha ni Mami. Ako lagi ni ba't sa mga iba. Ara oh, patay. Ang tuloy mo balaga. Nawan din sa sila wala. Send ko na picture ta na ako niya doon, balik na pa. Yan. Ay ba? Araw. Ay, patay. Ba't ayaw magpakita sila? Araw, ako. Na. Mudlak ka dyan, oh. Ay, tayo ko. Yan, oh. Wow. Sige sa atong kakaray kaya. Wala akong bibili. Wala ka na ko ha. Duduwal ka. Ba't ayaw magpakita? Maliliit. Yay! Nakakuha ko. Asan na? Ay, God. Oh, ano ka? Nabisa mo? Sige lang. Mga baby pa. Dahil nga rin ako, nabukaan. Ang lakas mo. Ay, kanami. Ay, guys ba? Patay. Wala naman akong makuha. Wala, nag-usak ko. Manipis na pala yung mga balat nila. Oo. Ay, hindi siya nila. Ano yung lari nyo na? Ay, ano ba kayo mati? Hindi magluluto tayo nito. May kamatis. Oh, meron.
Di ba mayroon pa doon? May kamatis pa. Baby, tagang Or gusto mo iuwi? no, baby, tagang. Eh, wala akong paglagyan yung may tubig pa. Sa bahay mo nagyan ah. Ay, yung mineral ba? Ay, nandun oh. Yung malaking mineral, hiwaan mo. Malilit pa oh. Para may tubig. Lagyan mo tubig. Ay, karugo, saglupa ako ba? Nagluta ka ha? Nagluta ka. Nagluta ka? Ay, Maglano ka na, magpayong ka. Sayang! May alaman dito na nagluta ka. nakabol ako, tangkad. Mabuwa, alam mo naman, nagkalang buwa. Maraming maliliit. Tama ka na mo. Sino? Ayaw na niya magkuha ng toal. Yan na siya ginawa niya. Oy, naka-live ka? Sige lang. Akala mo ha, Junilin. Mababiral ka na. Oy, mababiral ka dyan.
nakuha si ate. Yeah, still small. Here. Yan, yan. Ayan pa, ito na po. Marami kayo ng baby pa. Oo nga, te. Ang dumi na itong tayo pag. Yan. Anong oras sa gabi? 3:14. Yan. Pakita mo, te. Yan, oh, ang tulya. Yes. But you only get the big one. Yung malit iwan mo. Si ate, ayun ate, oh, yan, oh. Hindi? Baby pa. Ito. Ito si ate, ang dami na nakuha ako. Taga-video lang. Nung sila ni Mami, ang daming trabaho na kuha. Ay! Very small. Still baby. Maliliit pa. Makapagod din pala, no? Oh, at tama na. Yan, oh, yan. Hindi. Oh, sis. Enjoy si ate. Hello! Pamski, Lontes dance and workout. Here you go. Hello, sis Arlene. Lika ko tayo. Mamahi iluluto namin. Yan. Wala, ang dami. Ate, yung payo. Ang dami, babe. Diyan na nakuha. Umalis na sila? Yung may FOM. Ay, ayaw ko na nakalive tayo. Ayaw ko mag-ano kasi ito ka. Lagot ako sa mga... Ah, yan o! Ay! Still baby. Ay, baby. Ito. Yun o. Ay, okay ba? Ate. Wow, yun oh, ang laki oh. Kuha ni ate siya ang magaling maghalukay. Oh. Ilang kati na kaya ito? Ayan po tayo. Ang mahal pa naman. Marami siya, oh, baby pa. Lutuin na natin. Oo, mag-ulit tayo. Yun ate oh. Ito, hindi patay. Tama na to. Hugasan na natin. Tara. Hugasan na namin. Ito yung, ang dumi na ng camera ko. Ito yung nakuha ni ate. Oh, ang dami eh. Alam, bilis lang na. Oo. Mabilis lang. Hugasan ko. Malakas sa, ano nga yung minerals nito, yung, ano nga
yun sa Sink, ay hindi. sink. Basta sa mga B12 din. Sa mga, Din siya. At saka, yun, ano may makukuha sa ano? Sa seafood. Iodine. ayun. Salt. Sige na, hugasan na natin. Sabi pa yan. Tapos ang paling. Kailangan mabugas tayo. Okay na, hugasan ka. Kaya natin siya hugasan natin. Ang layo-layo mo naman maghugas. May isda? Ay, teka lang! Ate, ito oh, payong! Tayo niyo ako! May isda, may isda! Sana! Bakuran nyo! Wala na? Narinig ako! Ate Pam, ang ingay ko! Ate, sayo! Ayun o. Ayan o. Ganun. Alit naman! Nasa bato. Ayan o. Yan o. May isda! Nakita mo? Wala na. Galaw na yung tubig eh. Oo. Tayo natin, maghugas. Mag-ano tayo din. Dali na, magluto na tayo. Mahulog. Ay, hala. Tayo na. Ganda oh. Bukan natin Pam. Siya kubuhan ng marami. Luto na. Grabe nilaanan natin di oh. Wala na naman. Nagluto siya sa ate. Wala na. Masunog na tayo. Go lang girls.
ate. Okay na? Naluto na? Si ate nagluto ng dinengdeng. Lutuin na lang yan ate lahat. Nakay mo dyan oh. Napaano pa yata yan? Ano na nalagay na? Pinapatain. Ate patain daw. Kumain? Kumain na? Isda, luwag tayo. Gamay. Mama na. Pwede naman be. Ay may mga patay be. Palipong mo tabi. Yan na. Yan po ang nakuha. Yan po ang nakuha ni ate. Yan po ang nakuha ni ate Pam. Ang Ay, ito pala malaki, oh. Yan ang pinakamalaki. Thank you for watching. Bye-bye. Thank you Sis Arlene for watching. Nakailang minutes. I-off ko na.